Ano lang to ninyo siya, as long as cover ninyo, then do not expose the hole. Saktan ninyo, then diretso na si ma'am sa ano. Okay? So, nasaktan ninyo. Okay, so, sa Manila. Sige. Mrs., limpihan sa anak ko imong puwerta ha, kay magtaog-taog catheter. Hindi na naman ka sa doktor kaganina, no? Nakinahanglan na ito magtaog catheter kay napuno na o dili ang imong catheter. Okay? O kinahanglan na siya magawas as soon as possible. Why? Because when you palpate your patient's bladder, talagang distended na masyado yan. Na halos matigas na yan. I'm sure you have experienced yung kahiyo na kaayo mo, nagpugo mo sa inyo ang ihi, and then you are stuck in a traffic. Okay? And then pag naog ninyo, ato na mo CR, taas pag yun kayo ang linya, you know the feeling of a distended bladder. It's so uncomfortable. Diba? Alright. So, Okay. So, ano magpakita din mo ka magbukas sa cranial care? okay. So, what will you do? You have to do your perineal care. Dapat ang Paano? How do you do? figure of 7, di ba? Okay. Remember, you have to use the bedpan. Okay? Mrs. Alsa Lubot, kay isuksok na ko ang arinola. Okay? So that you instruct your patient, do not forget this, ha? Mrs. Dili may na. Mrs. Alsa Salubot. Okay? So that your patient will cooperate. Di man lang mo pwede anaon na siya, i-alsa niya na may mag-baby na. So you have to have the cooperation of the patient. Alsa Lubot. Okay? So, anan. And then you do your perineal care. So how do you do it? So, cranial care lang sa cranial care mag-iwan. Katong, Sige daw. ano, So, asa ng mons pubis dyan? taas. Dire. Dire. Oh, Uy, asa ng mons pubis? kana. Ane. So, most pubis, then, So, Pinazi. then down to the anus. Okay, then discard. okay? Ay, Then next, until ma-finish ninyo ang katunan ninyo sa atong cranial care. And then, Pubis, then minora, majora, di ba? Then center. okay? So, mons pubis yon, galing dito, straight, pababa. And then discard. Next. Saan? labi may jora. Labia majora. Saan ang majora dyan? Taas. Kani. Kani. Sure ha? Okay, so, Iba, majora ang bagay. Ganyan. and then, kung tulo lang kabog ang inyong cotton balls din ha, side A, side B. Pero sa baby, Ang magkagula. pikas na po, dire. Okay? Then center. And this is true in SPMC. But for the purpose of RD or lecture demo, we will do the ideal one. So, labia majora, right? Discard. Discard, then And then, sa left na naman. Okay, since why it was placed there, dapat clean. So, dapat dalawa ang ano natin ha, ang pag-discard versus another. Receptacle. Yes, receptacle. So, for now, nalagay lang dyan. So, dito na naman. Sabta ninyo. Okay? This is pangkugas kung sunod na lang ng kiki. Joke. Next. Okay. So, Mana? Kaninya. Mana ni? Tulungan ka mo. Oh, sir. Dili na ako mag-ana-ana. Dili na ako mag-ana-ana. do not forget ka sa groin, di ba? Mag-clean pa man sa... So, di ba? Yes. You were taught before na yung Z method. Z
zigzag. Then discard. Sa right and left, ha? Ganon, di ba? Anyway, we will send na ulit sa inyo. Dapat ba nakastore sa inyo itong video for perennial care? Alright, so, perennial care is done. So, unsay sunod? Insertion. Okay, so before doing the catheterization, you prepare muna ang set. Okay? Like, papasa. So, mali pagpasa ka na taas na niya. Wala na ko din. Okay, so this time, since pag ano na, apply na ninyo ang sa stereo kasi open na natin yung set. Okay? So, the catheterization dapat two-way kasi mahirap kung ikaw lang. Diba? So, it should be two nurses or there's someone na mag-ano for the preparation. So, wala tayong working gloves. So, for me, I will assist ma'am. Okay? For doing the catheterization. So, we will prepare this one. Where is the sterile? Where should I open? Pero dapat nag-wear gloves. Wala rin working gloves na. So, well, ma'am, because she will be the one, siya mismo ang mag-catheter. Did you get me? Yes. So, si ma'am ang mag-maintain sa sterile. So, ako ang iyang word circulation ba? Yes. So, I will prepare this one. So, asa na ba ito banda? Kasi man na. Prepare muna kami and then yung sa my... Now, the principle of your sterile technique still applies, no? It does not end during the tapos naman mo mga intraoperative, no? Whatever it is that was taught to you while in applying your gloves, maintaining the sterility and everything would still apply when you do your catheterization. Okay, so this one, when I peeled it, it should be at the tip lang. Kasama ninyo. I can hold here kasi it's sterile. Wala man ako na break. So sterile pa siya, right? Pero during your RD, please, you wear working gloves. Okay? So while si ma'am nag-glove siya, so follow na lang na ninyo dirang because we did not follow the step by step dira kay ano ang step bitaw. Oo. Okay? One, I will prepare this one and then I can open ko ito, ha? Okay, so this one, I will try to na-shade ka ng line, ganito pwede siya i-open. But for this, siguro depende sa brand, tayo ba no na i-line? Pero this one is, wait lang. Napakakita rin ang opening. But before mag-start ang catheterization, dapat nakaprepare na ako kanina. Did you get me? Kasi nag-ready na si ma'am. Okay? And then this one is not considered naman as sterile. Kasi ano man siya, yes, clean lang siya. Did you get me? So I have to open this one and then, what do you call this one again? Euroback. And then I have to attach. Okay? So, gano'n lang siya. Sa tip lang ha, do not touch inside. Why? Infection ba? Ano siya? Okay, and then dapat na ikusog, no? Then, ipasok natin siya. Okay, so during may mga procedure and then emergency, dapat bilisan din siya, ha? Okay, so sa actual natin doon sa I've heard you na dapat nakakabit siya. But pwede man siya sa bed na lang down. Because ang gravity man God and ang position, kahirap naman ang catheter ka tapos mo siya i-place. Kaya gani, murag iba ang sa manual ay iba ang sa manual. Iba na may nakalagay dyan na i-attach na. Okay? Okay, so this one now is ready. Then I have to naka-prepare na yan siya. Then, so
dapat kanina, while preparing in gathering the equipments, dapat naka-prepare na siya. Nasabtan ninyo, pwede mo malibog. Nasabtan na ninyo? Di ba kanina nag-gather man mo, nag-prepare na sa equipment. So dapat pag-gather ninyo kanina, naka-prepare na siya. So, kung sa man, di ba mo na siya ang nasa atong checklist? Okay? Okay. Okay na? And then, there should be a gauze. What was written there? Asan sa kanila? Wala nang sulat there. Okay, sige nga, makano na ta. Okay na tanong, we already prepared the catheter. Open the lubricant. Asan ang lubricant? So where should I place this one? Pakipasa lang. And open the lubricant and placing it along the end of the catheter. Sometimes in the hospital, the KY jelly is placed in the hands already. Murang shortcut ba? Okay? But here, wala pa ko yung nakasulat na gauze. Ano na lang? Waiting. Open the okay. So we will place, dapat na ay gauze. And then pwede tayo dito sa sterile gauze. Dahil ka ang pagbira. Dapat dili ka ng open at dili yan. Naadin ha ang Prepare na. lang. So ito na pag-offer ko sa'yo. Ito na yung pera. Okay, so for then, this is the KY jelly or the lubricant. So this one is. So what was written there in the checklist? Asan i-ano ang lubricant? And of the catheter. But before sa end, okay, so diretso na tamang din kasi po end. Or we can, there is other way around. Like you will put the gauze. Nakita din yung mga doctors, di ba? And then they will do the lubrication then. Dito sila nagagawa ng sterile. Okay? Abrihan na yan. Ulitin lang. Nana din na ang katong ipil lang yun. Okay, so I will fill this one and Nana din. Iyan na lang. so she can touch that one because sterile kasi yan siya. Okay? And then ang plastic kasi is meron niya siyang line na pwede niyo ma-tear or pwede niyo ma-peel. So easy na lang siya. So dapat ang atuang vision, ano siya, makita yung tayo. Okay? So However, there is no... mahirap kasi yung brand, iba yung brand eh. Wala siya, unlike itong brand, ito nga easy na lang siya. Meron yun siyang parang what do you call this? Mura siyang tahi na putol-putol and then doon nyo siya i-peel off. Mabilis na lang yon. Dapat ganun eh, wala ito eh. And then, since mahaba siya, pwede siyang i-coil. Kaya parang hindi siya matouch sa mga unsterile. However, wala man, so I just have Pwede to... siya i-coil. Yes. Ganyan, pwede siya i-coil. Kaya para i-save mo ano na So, touch. dito na ang KY. So actually, ang KY, pwede siya sa head, pwede din siya sa gauze na ilagay. Tapos, ano na ako siya here or okay. Pwede siyang gano'n ang method. There is also katong gauze na pwede siya yung gano'n. There is also another method na ilagay dito. As long as na-apply ninyo ang principle of sterility. Okay? No, hindi siya ano, ang inside, pero ang outside. Okay? Okay, so we will now catheterize the patient. So we will start from female. Use non-dominant hand. So where is the non-dominant hand of Mami Bulos? The dominant hand is right? And then the non-dominant hand is the left. Okay. Okay? So This you... is... Isuksok na ako ang catheter. Ginhawa sa baba. Okay? You instruct the patient. Ginhawa sa baba. Kay ako nang isulod ang catheter. Okay? So, Okay, so you have to Mrs. ako nang isulod ha. Ginhawa sa baba. So that
Ito. Meron na yung ano ha, KY jelly. And then, slowly you have to insert it. Okay? And then, my assistant would inflate the balloon. Okay, sorry na, late ang among preparations. It should be before, natagaling ba? Dapat ako prepare na ang inyong ano. What's this? The one, the syringe for inflation or for the You water. have to hold here kasi mag-slip out yan. Nagaginhawa ang pasyente eh. So you have to anchor it with your 2 fingertips kasi otherwise lalabas yan, ma-sterile ka, you will start all over again. That is why the need for... So kaya dapat i-secure, you should secure properly, ha? Ano man good siya, it's not fit kay what's this, pinani ko French. So dili siya appropriate ba ang size. Do you get me? Okay. So there's an incidence na mangyari like that. They apply to niyo ang principle of sterile. Okay? Okay. So, she will now inflate the balloon. okay, so use sterile hand to move tray close to the patient and pick up catheter. So yun na kanina napakita na namin. Be sure ang tray, hindi siya layo ha. Dapat it's near. Okay, nasabtan ninyo. Then, lubricate. Tapos na tayo. Insert na ka. How many inches daw insert ang catheter? Di ba napasok naman? For the female, pila? Kasi ang urethra mo sa female is 3 inches. mas mababa compared to the lalaki, no? 2 to 3 Inches. So, 2 to 3 inches na. So, assume 2 to 3 inches na. Until the urine is, malaman mo kung nahit mo na yung urine bladder kasi may maglabas mo muna ng urine. Meaning to say, you are sure, uy, nanak ko sa tama ka place. Sakta ninyo. Kung wala urine, you should mag-doubt na yun mo. Sakta ninyo. Okay? Kung una nag-ibigay ang medication. Oh, kanang TV ba? Ang live ba? Okay. There are some ano ba, na mag-insert ng catheter sa effect na okay? Asa na tayo? Release the labia and hold catheter securely with non-dominant hand, okay? And then inflate the balloon. Okay, so as I said, late ko naka-prepare, dapat before when gathering the equipment, we should prepare this together with the catheter, okay? So, how many ml? So, assume, okay, so 10 cc na siya. Ayaw pabutangin air, kaya mag-introduce magbutang air kung ano, okay? So, kung na ako ang doctor, may webinar. Okay, so, inflate. Be sure ha na naka-gloves din po dapat. So, since wala man yung gloves, so... Sterile din, ma'am. Okay na siya working lang. Pwede po pag-sterile. Pwede sterile working. Pwede na siya working. Okay? So, inflate na ako. Okay, so we will do the inflation. So, be sure na dilipot ka matusok ha. Natusok Okay, ka? then, diretso na ta. Inflate na. Now remember, once the catheter is inside the urethra, urine will automatically flow. It means that you are in place. Now remember also, do not remove your other hand. You have to hold on the catheter kasi hindi pa ito na-inflate. Hindi pa siya na-inflate. Kano sa inyo ba? Kasi na siya resistance. Kano sa inyo ba? Kano sa inyo Ito ba? kasi yung Ay, umana din. Ano? there is resistance. So be sure nakapasok yung tanan ang katong needle and then okay, so now I've introduced how many ml then. Alright. Okay, so It's not over yet. what is formed there? Balloon. So, you try to pull out slowly. Kung hindi na siya magawas, Pinakusgo na ako. the balloon is already inflated. Okay, wait But for a in while. the case, you have inflated the balloon. But when you try to pull it out, it slips off. Ibig sabihin, your balloon is busted. Paano yun, ma'am? Buslot ang Okay, inyong for a balloon. while, a correction for a while. Nasa gitna ba natin?
before doing the catheter, okay, so i-clarify na ko ha, obtain specimen bottle. So dapat na specimen bottle. Kuha ninyo. Yes, before mag-catheter, before mag-ano sa iya, Hindi muna. Hindi muna. Dapat kanina nag-connect na sa, before we connect the Eurobag, magkuha muna kayo ng urine. Di ba may lumabas na urine? Pag once na nakita niyo na may urine na, immediately get the bottle, the vial here, and then you catch. Okay, can you read down? Saan na obtain? Obtain specimen properly next by Drain the bladder, then connect the distal end. Okay, Ito sa video daw. so nauna lang ang pag-connect na mo. Nasabtan na, para klaro. Okay? That's why you have to be quick in your specimen bottle. Specimen bottle. You don't have to catch midstream because that is straight from the bladder and that is still sterile. Remember, what are the organs? What are the two organs that are sterile in nature? One is your bladder and the other one is what? Find it out. What are the two organs that is considered sterile by nature? One is your bladder. That is why if you try to catch your specimen after the catheterization, you don't have to, di ba pag magpa-urinalysis kayo, midstream clean catch. Yung unang labas, hindi nyo pwedeng i-catch muna. May midstream. This one, you don't have to have the midstream clean catch kasi risko pa na ikan sa bladder, so that is still sterile. Do you follow? Again, when you catch your specimen, you have to be alert ha. Kasi pagpasok ganyan. Sometimes, yung assistant na mag-ano na yan kaagad dyan, i-ready na yan. So, sterile din yung, hindi sterile yung specimen bottle, sa loob lang ang sterile doon, di ba? So, i-catch yan siya dyan, and then, pag napuno na yung specimen bottle, okay, enough, ready. Kasi yun lang naman ang, for urinalysis or whatever. In catching, for example, ito man ang mount ng vial. Siyempre, consider siya as ano ko siya sterile, di ba? Ayaw siya i-touch sa mount. Katulad yung distal and be sure ano siya ba? Tawag dito, Parang ganun lang ba? Hindi siya lang nino siya ngayon, touch mo ng ninyo. So, klaro na ta, katong sa ano, kasi nauna ako siya yung touch niya, yung lahi ang taste. So, wala na yung question para clear. Okay, nag-video ba yan ako? Isulod lang sa. Okay na? Na question. So, before we will connect the distal head of the catheter to the specimen. Connect na dad ang Eurobag. Okay. Okay. We will correct that one. Di ba iba ang nagalitin? Kasi nga nagdiretso namin sa catheterization. Kasi yan, ang nasa manual kasi is i-prepare pag i-check ng kudang balloon. Di ba? Nag-prepare pa sa balloon and then naka-attach na ang syringe. Di ba? Ganyan ang sa Okay, so you will still do that one. Ano ninyo? So, nag-straight lang sa catheterization. And so, before pa i-connect ang Eurobag, ma'am, is We will clarify that one kung ano pa ba kasi wala sa ano naman kung wala naman po diretso naman po siya kayo because there's a study nga makakos muna siya of infection dahil sa tube. Okay? Okay, ang tube. saan pa ba diba after sa pagkuha sa specimen? Yes. Para dili siya mo-pour guys. Para dili siya mo-pour. Okay, so drain the bladder. So, asa na tayo banda? Connect the distal and tape the catheter correctly. So, dapat naka-prepare na rin yung tape. And then, since ang manipin na to is putol man, wala siya yung katong wala man legs. So, asan yung banda ilagay ang ang tape? Okay? So, saan siya banda? So, assume, Dapat sa legs. So, may wala man siya yung legs. So, dyan lang. Dili po siya sa taas, kaya syempre ang gravity, so kailangan down. Nasabtan ninyo. Okay? Okay, so with regards to the question of Miss Kapaho, katong sa preparation ay mong ginamit, di ba? Na i-prepare na itong
before ang during sa gather, i-check na to ang balloon. Ay, I-check. hindi po ma'am kanang sa Same question. about po sa collection sa Collection, specimen yes. ma'am sa'yo. If itanggal ng kanang sa Eurobag, it means Dili, Eurobag. Why Eurobag? Here in the whiteboard. Okay, para klaro, asa magkuha og specimen. Dili di siya yung here, the distal. Kanya man ang distal. Ikabit kasi namin daan. Forgetting na kailangan pa pala mag-collect ng specimen. Yes. So ideally, it should Hindi not be siya. connected yet. Yes. You have to catch the specimen first before you connect this. Now, after collecting the specimen, granting hindi pa yan nakabit. Iking sa iyo. Alright? So, naglabas na. So, Tulo na. Okay. i-kink yan siya and then And then, bigay ang unkink and then isalod the specimen bottle. And then pag napuno na yung bottle na yan, kasi hindi man pwedeng kalahati lang, punuin mo na lang, nakakapitan na yan eh. Sobra na yung ihi dyan, punuin mo na, sagarin mo na. So that, after it is full, you kink this at once so that you can connect this here. Yes. Do you follow? Yes. Again, hindi mo na ikabit. Una siya ikabit. So, nag-gush na ang ihi. So, andyan na yung specimen bottle, salod the bottle, and then pag napuno, you kink, and then you connect the Eurobag. But there are patients na may problem sila sa urinary muscles ka ng consistency ba? Na di ba drop lang ihi o galing naging catheter no, kaya dili ka ihi. So mag-ihi sila, di ba ang atong indication na na-hit na nato ang bladder na naka sa right place, there is, yes, there's urine. Pag makita ninyo nga, kung na yellow na color or amber color, ihi na mo, okay na ako ang catheterization. Pero kung wala hingi sa indication, yes, maybe wala, di mo na rin yung na problem. Okay, then if you ask the patient, is there pain na may sakit sa pag-catheter na, sa pag-catheter? You should talk to the patient. I-assess to your patient when doing the catheterization. Okay? So question, sige na, question. So may akong wala na. Then, what's next na? Ma'am, may question ma'am. Para ma-avoid Wait biglang lang. na Sige. para ma-avoid na kuan mo balik na wala bibangag ang balon ma'am. Kasi buhato na kuan naman para may pala na. What do you mean na wala yung busted ang balloon. Oo. Pwede mo ba palikutang ma'am ko? what do you mean? Na-deflate siya? Accidentally? May butas daw yung balon. Yung pag-check na sa balloon. Of course, you will get new one. Alam nga naman yung post-release mo. Ay, hindi mo. Dili siya muling. Dili siya kumulot. Okay, pakita na ko sa inyo ang sound pag Diba? i-check ninyo ang resistance. Alam mo, gahin na kayo, mas ganahan pa na ako, bigla matanggal. Diba I said, when the 10 cc is already instilled in the whiteboard, you have to slowly pull out if it is already inflated. There is resistance, meaning to say, inflate siya. Hindi ko na yan siya mabira kasi inflated siya. Tanawar ako ni Busted na. Magbira ni mo niya na. Magbira na niya siya. Muslayan na gina siya. Kaya nila. Ang ina yung distilled water na dito. Diri daw mo. Wala ka to kung nagkahilap ako dito. You have to change the catheter. Remember, you are entering a sterile organ, and that is your bladder. That is why sterile technique is very important in doing this catheterization because you are introducing infection if you fail to take care or if you fail to practice the aseptic technique. Again, the question is, ma'am, what if dili mauto nga bangag ang nasulod? So isulod na po nato. Kaya naagyan siya sa vagina na kwan. Change the catheter. Okay, so ano ba yung clarification ninyo? I-checking the balloon, no? Okay. So sa RD na ito, mami, yan bang paano natin sa ilalag yun? So i-follow na siya nato. Kay check pa masunan nila ang check pa. Wala naman talagang check na more than diretso na taka.
i-check pa ang catheter Before insert. Busted or did it? Or nanay niya? Bago nag-insert? Before siya ibutan sa tray ng gagawin. Ah, Kaya sa real manggol, wala sa manggol nag-check sir. Kaya sa area dili naman so anyway, gusto ko talaga tayo. Pag mag-prepare din, pwede pa delete kasi nag-prepare yaw-yaw sila. Ayaw lang, ma'am. So ano na lang, maging mo na tag-agreement. Yes, ma'am. Follow ninyo. So hindi na mo mag-memorize na one by one. Yes, ma'am. Yay! But you have to say the assessment. Yes, ma'am. Pero hindi na siya word for word, ma'am. Pero not like, okay, insert the catheter, anak, hindi, anak, diretso na lang. Yes, ma'am. Ma'am, Ang mga essential na lang, ma'am. Mga i-dapat din. Basta follow lang din yung action, but you have to follow what's really in the manual. Yes, ma'am. my partner mo. Kaya may assistant. Mag-partner mo, pero Pulihanay, ma'am. partner siguro ni siya, pero I think, maligid rin. Do you still have that, ano yung ginawa mo noon? Ay, May cardboard na vagina, Yes, yes. ganyan na yung yagos. You remember? Before ko lang. Okay, I we meant, ma'am, na-assist, ma'am, like you. Nag-RD pa lang kami before when I was, before pa lang ako na-experience, so talo na lang siguro, bilang tato ba, mag-ano na lang siguro. Okay, ma'am, siguro. Or, kasi tomorrow, sabay-sabay ang RD. I cannot assure you if you can May have a kulang pa ng mannequin. manikin. Kulang ang mannequin. Mag-drawing na lang. Mag-drawing. Huwag kayo tayo, ma'am. Ma'am, taguan na to na. Ma'am, parehas lalaki. Ay, Kung parehas. ilan ang CI, Pero ma'am, section A, Kuha na lang kayo ng hardboard na yung vagina na merong hiatus, okay? isa-isa sa inyo, alangan naman, sige, Ma'am, pwede yung ano na lang po, by pair. May isa silang parang model na gagawin po, ma'am. Opo, by pair. Okay, so ang pwede by pair, ma'am, is assistant and yung mag-RD. So after nun, mag-switch lang sila ng roles, ma'am, then sa yung mannequin. Any more questions? So kung mag-partner, balik sa isang ano ninyo, sa isang drawing. Okay, don't forget na when you attach your urinary bag, this is already locked. Otherwise, nagsige lang na agos ginagawa tapos wala ninyo ninalak, nagbanaw ng ihi sa salon. Okay? Alam niyo man ito, bira, pababa, that is open. Ilang mo na siya kasama ni Ana, that is closed. Okay? Pag na-drain out kayo ng urinary bag ng IFO, you just have to pull this down. And then, isalog ninyo sa urinal para makwenta ninyo kung pila ka sisi. And then, you just have to lock it again by pushing it up. To drain is bilahin pababa. Para i-lock is you push it up. Alright? So do not forget ha, kailangan naka-close ito. Otherwise, puno na masyado ng ihi, nagbanaw na na din na. So, make sure na naka-lock na ito. Do you follow? Yes, ma'am. Ay, ma'am, ano po Mail, yun? isa mail na ta. Mail na sa mail. Okay, so pag mag-deflate, deflate ko muna siya kasi isa naman ang catheter, mag-mail man ta. So, i-remove the catheter. So, deflate lang natin siya, ha? And then the water, ma-deflate na yan. Okay, ma'am. I-order po ang doktor, na-remove ng catheter, I-remove your catheter now. Okay, so ano lang siya, kahit hindi ko siya hinawakan ng plunger, kusa lang siyang ma-push ang water. Okay? Amazing. And then slowly lang, ha? E basic mag-collapse ko itong iyang bladder, sakit ko siya.
Okay? So slowly. Sorry. Pwede pa daw mag-ano kapag yun sa likod. And then slowly, ano na siya, remove slowly. Pinahitahan lang siya pag-remove ha, okay? So ganun lang. So ang water is, nakita niyo yung water? Yes. So ano niya siya na-remove? Okay, so let's go to the male. Madali lang ang sa lalaki. You know? Partner the job. Artista. Pwede ka mo, pwede mo mag-model. Robin. Ay, para sa Reyes. Ano, dito si Reyes, ma'am. Oo nga, ready si Benson. Gusto ka pala mo, ikaw na lang. Okay? So the same thing, you have to do your... So, what you will do, you retract The first skin. the foreskin, and then, without using a forceps, you can do your with your hands. Of course, you already have your catheter, your what? Your gloves, and then you retract the foreskin, and then do the Inner to okay in a circular motion. motion. Alright? Siya, ikaw na walang gibuhat siya. Ay, ikaw ang buhat, ana. Okay? Yes. Okay, so ano nakasulat dito? Use your non-dominant hand to expose the meatus. Okay, so yan na siya. Raise the penis at how many angle? 45-degree angle from the scrotum. Okay, so ang scrotum, hawakan. Ayaw po kayo pinapigil mo hawak sa Mura lagi na siya scroll ko. Tapon. And retract the foreskin. Okay, so where is the foreskin? Sa upper, di ba? With prepuce and then foreskin, right? Okay? Then retract the foreskin, begin cleaning from the inner to outer. So you know what? In a circular motion. Lubricate the tip of the catheter. Saan magkatito yun? Wala na yung pinipili. Yes. Anong mas lisod ba nagtawaran pa ng gaya mo? Dapat ba ma'am erected or delay? Classic lang siya ma'am. Sa pag-ready na tayo sa arrange na equipment kayo Lubricant? Wala. Dapat kanang naka-steroid ka kanang nanagit na sa mong kamot na. So, kailangan ang Pag normal siya, wala Yung siyang stand problem. Now, Easy lang siya. what caused the erection? It's in the manner of how you hold it. Ah, Okay? Bear in mind, the patient is sick. Unless you are taking care of a maniac, very good. utog yun na siya. But if you are to catheterize an elderly, wala na siya panahon bugahi. Okay? Mas mahirapan pa kayo. Bakit? Kuluntoy na yan eh. Okay? So, Okay, insert the catheter 6 to 9 inches. so, Mr. Ginawa sa baba, ako nang isuksok ang catheter. Okay? So, when you insert that one, kailangan ginawa sa baba, sakit. O sige, hinay-hinay lang ha. Okay? Ginawa sa baba, ginawa sa baba, okay? And then, ma-feel nyo yan na, kasi talagang may resistance na eh. Ma-feel nyo yan na, uy, murag abot na yun siya sa katugkaran niya. So, And there is a urine flow. Okay? So, what is our Okay. indication? Urine flow. so automatic na yan siya kaagad dyan. So, do not forget to hold. Kay mo, ipsot pa na siya, mo slide pa na. Kay gaginhawa man na. So, kinahanglan, alisto mo nga, umita na siya, kay para, hindi ko magsigig tusok. Sakit din siya. Oh, yan na Masakit yan siya. That's Okay? why you let the patient take deep So, nag-flow na ang ihi. Okay, so, Mag-collect ng specimen. specimen again. So, Okay. specimen muna. Okay, Wala so, pa yung nakakabit. okay, so dapat ganito kanina, no? And then, mag-contain specimen. Okay? So, Kasi gamit nandana na siya. ang sterile water. Okay, so there's Di ba specimen sa already? Isa Okay, so part I have to sa take your organ may specimen ugas. with label, di ba? Then you cover, ha? Okay, kabit na. Attach na yung And
And then, Hindi ko di siya mabuhat nung ako nang ikaw isa. the balloon. Yung sa own face. Notice, Ay, kaya ganito. the white tube is depressed. Why? Because there is no water. There is no distilled water in it. Kaya yan, oh, na-depressed. Okay? So, i-inflate. Okay, so maintain lang natin ang 45 degree, di ba? So, same thing. Kadali lang, mister, ha? Kapit na tamahuman. Okay? So, while, if in case, walang ihi, Okay. as sometimes it happens, meron man yan siya dyang ano, you can, by the use of your left hand, you try Alo, to, niburot. May problem with that. So be sure, di ba minsan may mga ganito ba na magbalon siya kasi nga ang depende sa ano, depende sa klase. Ay, hindi na ganito, nagka-silicone sila, di ba? Okay, so, oh, sira nga yun, oh, natanggal lang yun. Natanggal lang ang ano. From 2006 pa man. Okay. so, There's a 10 ml na or 5 to 10 ml so, water. again, you will try to pull it out. Okay? And since the balloon is already busted and the catheter is, there's something wrong. May something wrong So, sa- kailangan merong resistance for the balloon to stay in place. Okay? Hindi dapat yan siya mahila. Kasi nga, nagburot na yung balloon sa loob. Okay? So, saan nyo yan i-plaster? Sa leg. Okay? So, ganyan. Or sometimes, pwede rin, kasi kuluntoy na yan eh, pwede rin ihangad. Pero, to play safe, sa kilid lang ganyan. Okay? Questions? Yes. Kaya tayo siya di ba natanggal? Yes. Isa lang ka? Kung hugaw siya kayo, you can make 2, 3. Ma'am, ano po yung mga items na need namin i-provide po, ma'am? Cotton, your iodine, your receptacle, your gloves. Meron lang siguro. So, kung meron kayong makadala kayo lang yung sachet na sachet na KY jelly, you bring na lang. And then, gauze. I'm sure you still have your gauze in your previous RD. Meron pa kayong hindi natatapon dyan. Dalahin nyo na lang. Ikan daw sa hospital, ma'am. Okay, so do not forget after you have maintained the catheter, what's next? Ang manong catheter, say next. Deflate. Ang manong tanong, tapos na ang catheterization at safe na siya in place, what's next? Document. Position the patient, comfortable, ang naman nakaharap na siya ng Apoy, nagunit. Okay. So, mister, dapat yung kayo imuhang ihinga na punto sa imuhang kanto. So, manata, okay? So, i-cover nyo na yung pasyente and then you do the aftercare. Okay, gather and discard disposable equipment and clean non-disposable equipment. Remove the gloves and wash hands. Okay, so bear in mind where to throw or discard the materials in use. So evaluate using the following criteria: dwelling catheter, if it drains properly. Then patient should be comfortable. Then what is the last thing that you will do? Document. What are the things that you are going to document? Like a witness, assessment, ano pa? Amount of urine. Color of the urine, what else?
Time The over. time. Yes, the time that you catheterize the patient. The What size. else? Reaction. What else? Ano ma'am, may record. Record to what? Saan man ang importante nga i-record ninyo? Namoy wala na yes, tapos na. Time na. How about na-address sa material that Okay. yes, that's right. Size. Do not forget, 3 sa oras karon. 3 p.m. inserted with folic catheter, French 16, French 14. Yo. Draining, diba? Diba? Ano ito mag-charting? Draining yellowish or upper yellow urine. Of specimen obtained. Ayan. In moderate amount. Small amount. Then, yun ang pag-ano yun. Do not forget to document the French. Sa imong igamit. Because that is considered in your endorsement. Mamutana ba yung nurse sa imong igamit and the order of the doctor na nag-follow mo sa iyang order. Okay? Kita mo IR na ba yung igamit. Dili ko yung hanap. French. French ang tawag yan. Bai ko. French. What is the French sign? The dream is of it. So, question. Ano na mo, mag-practice na mo tonight. Based na ako. Sa model, ma'am, kay dalawa din na model, ma'am. Male and female. Yes.